Loving you. I'm back, Mrs. Theo Joyce, and welcome to my channel, Pinay Life in London. Kamusta po kayong lahat? I hope everyone is safe and well. And today, gagawa po tayo ng cake kasi sa Sunday ay Mother's Day here in the UK. So sa atin sa Pinas, I know we're celebrating it. I'm not really sure if it's April or May dahil alam ko Father's Day is June. But here in the UK, they celebrate Mother's Day in March. So yan, gagawa tayo ng cake dedicated to all the mothers around the world. So whatever you call your mom, mother, nanay, ina, inay, ano man yan, pare-parehas natin silang pinasasalamatan for all their love, unconditional love sa atin na ating mga dakilang ina. So what are we waiting for? Let's get started! The
So, ito na nga po, tapos na yung ating cake. And ngayon, ipapakita ko na siya sa inyo. So, ito na ang ating Mother's Day cake. So, ayan. Ayan. Para sa mga kikay moms. Ayan, may paribon pa. So, ayan, may babies. Ayan, may si mommy na may bag. Ang kanyang mga babies doon. So, ayan. Ang ating mga dakilang ina. Hindi naman pagkat mother ka na, hindi ka na mag-aayos, or hindi ka na aalagaan yung sarili. So, kailangan pa rin natin alagaan ang ating sarili para alagaan natin yung ating mga mahal sa buhay. So, yeah, let's look after ourselves so we can look after those people we love. So, ayan. Ito po, hahatiin ko siya. Papakita ko rin sa inyo mamaya. I-video ko pag hinati ko na siya. This is lemon cake actually. So, ayan po. Maraming salamat po lahat sa inyo, sa inyong mga walang sawang pagsuporta at inyong pong love sa aking channel. And I always pray na sana tayong lahat ay maging ligtas. So, yun lang po. God bless you all. Until next time. This is Pinay Life in London. Thanks again for watching. Bye!